Okay. So, again ha, sabotadaan ba? Magsabotadaan. Ang tema, RCC nag-compile sa buong Biblia. So, ang kahulugan sa Biblia, old and new. So, dapat, ikaw mo i-compile sa old, ikaw i-compile sa new. Kaya di man kami ingon nga buong Biblia di ay, kung New Testament lang, matawag ba ni mo Bible? Ingon siya, dili, party lang. Aso sa ato pa, ikaw gid ka-compile sa old, ikaw ka-compile sa new. Unya nga nung naanamay na-compile sa wala pang Roman Catholic nga old. Sa ato pa, ang imong pamatunan di ay Padre Darwin dapat, kamoy ka-compile sa new. Aron mo, away-away kagamay ang timaha. Okay, atong tanawon ha. Tanawon na ito mga kaigsunan. Ha? RCC, daw nag-compile ang akong tema, pagbali to negate unsay iyang giingon. Actually, namino kog maayo Padre ba? We have two videos nga nagtudlo ka nga nagsugod ang compilation dito gyud ni Pope Damaso I. Pero sa 20 minutos nimong pag-present, wa jud ko kadungog ni Damaso I. Ngano man na? 21st presentation. Pangutan ani niyo si Padre human ani. Padre, kinsay gakumpal sa Biblia unsay tubag niya? Madungog ninyo unya si Pope Damaso. Pero ganina 20 minutos mga higala na minaw ko kay gusto na kong mupangutana ni Damaso. Wa ko ka pangutana kay wa gyud na hisgutan si Damaso. Mitago pas ilawom si Damaso unya mogawas na. Okay, sige. Akong tema tanaw na to. Ay, pwede mo click. Ikay click pala yung brother. Okay, here. I-define po nato ang terms kay klaro magunang compile good. Okay, sige. Catholic Church, Apostolic Church, mao ni siya atong isgutan. Okay? Oh, compile. Tanaw ako. Oh, Cambridge sa dako, Adre. Ang compile, gather together. Lagi kasabot ko, anak. Mga bitaw, ingon si Mr. Moderator, nag-una ang compile kaysa translation. Kaya di makakatranslate kung wakay gi-compile. Sa ato pa, tema yun, ang akong pangutan na wala, tubaga. Okay, sige. Compile. Next. Unsa pa? Biblia. O, parihami. Britannica, ingon diya, Sacred Scriptures, Old and New Testament. Pamatud-an nimo nga kamoy gakumpile sa old, kamo sa gakumpile sa new. Noon sa mga pagkaunsa ang wa man tayo labot ang translation, di lagi ka-translate kung di ka-compile daan. Kuyaw kayo mo translate ka niya, wakay ato ba nga gikumpile na daan. Okay, so kana ha, tanawa yun ang definition. Sa ato pa, sige click lang, sa ato pa, sa tema, yan, Bible, mao gihapon, sa Americana. O, natin references diha, click lang, ako lang, saan ni? Okay, dili mao. Balik. Ayan, Amerikana, mao gyapon Bible, Old and New Testament. All right. Nagkahiusa man sad mi dito. Tanan ato nagkahiusa mi. Ha? Nagkahiusa mi sa compile Roman Catholic Church o Bible. Mao man nindot nagkahiusa mi diha. Sige, next. Okay, sa ato pa diha lang. Sa ato pa sa tema pa lang daan hinumdumin ninyo. Nga dili mao ang temang pamatud-an niya kay duna na di ay na-compile unsay pangutana na uganina, recorded. Padre, doon na ba'y Old Testament? Kamu ba'y nag-compile sa Old Testament? Yes or no? Natungog ninyo. Unsay answer? No! Sa ato pa, ang tema ni mo, New Testament lang. Ayaw, buong Biblia, kay alkansi ka. Next, sige. Atong pamatudan nga, dili, lagi na. Bisang pag new pa inyong pamatudan, di mo ka pamatood, ana. Ingon si Martin Luther ganina. Ingon si Martin Luther, ha? Si Martin Luther kuno, naglisod kuno. Ngano di man maglisod si Martin Luther nga sa panahon niya, gamay pa kay information na to? Pero karon bilaming daghan ng informasyon. Mas di ko maglisod. Si Martin Luther, naglisod siya. Ako di ko maglisod. Kay daghan kay kong informasyon karon. Sige. Ingon diri ha, tanaw na to. Kaning mga encyclopedia, aron mo masayon, nga nagsalig sa encyclopedia, ingon diha nga doon na gi-correct sa mga encyclopedia. Ingon diri akong basahon, English ni siya. Hala, sabot man dimi Tagalog. Okay, sabi dito, reminders of the fact that no encyclopedia can ever expect to be perfectly error-free. Ha, dili perfecto, hindi po perfecto ang encyclopedia. Kaya kailangan natin, ingon, sabi ng Bible sa Matthew 18:26, with the mouth of two or three witnesses, the word shall be established. So, mangita ta karon sa encyclopedias kung unsay majority nga information. Aron makaingon ta nga naagoy information nga kamatuoran kay di man pwede nga mamili lang kung usa ka buok. So karon atong tanawon. Another Paul said in 2 Corinthians the same, in the mouth of two or three witnesses the word shall be established. So atong tanawon, general consensus in encyclopedia? Ha? General consensus. Ne, okay, tanawon na to ha. Akanindot ang presentation na to. Ang Old Testament nga parte sa Biblia na compile na wala pa mitumaw ang Roman Catholic Church, mo na ikamatuoran. Unsa may gingon diha?
Talawa, oh, ang gihatagan sa Old Testament, mga Hudyo. Mga Hudyo, dili Romano, Katoliko, tandaan niyo yan. Next, unsa pa diyan, Romans chapter 10, Romans chapter 9, the same. Hudyo ang gauna na to. Maubitaw nga parihara taog ang Hebrew Bible consists of 24 but the same book na nato ang oh, diday inyo ha kay 72 inyo ha amo the same kaya ang Hebrew Bible or the Tanakh has 24 to 26 depende sa counting but that is the same sa ako ang Bible so diha palang daan hagban I'm sorry mga ka Romano Katoliko amin nasuko niyo but we love you so much we pray for you sige sunod okay kami manggod nga Baptist di mi parehas nang ubang mga pastor nga lamu-lamu kung Baptist gani inyong kaatbang, pagtuon yung mayo. Kay gusto mi kamatuoran. Kamatuoran na mo, kung again, sabot na daan, kung kamatuoran ng inyong, mamalhin mi, oy. Oh. Ah. Septuagint, tanawa. Ang Septuagint, click lang, click. Tanawa ha, sa Britannica, unsay date aning Septuagint, Catholic Answers, website sa mga Romano Katoliko, kanus a, that is before Jesus Christ. Next, sige pa. Ah, New Catholic Encyclopedia na ako dire wala ka. Na ako New Catholic Encyclopedia nagingon that the Septuagint version 245 BCE to 246 that is before Jesus Christ. Next, sige pa. Ah, maglamia kayo, maglamia. Okay. Ah, the Dead Sea Scrolls. Doon na pay Dead Sea Scrolls nga na-compile nga nakita na ang date niya is Britannica nagingon diha 70 CE. Oh, okay, sige. Next. Muna na siya. Muna na diha pa lang wala na ang tema. No more. Dead Sea Scroll unsa pa gingon diha? Sige, click lang Americana Encyclopedia the Dead Sea Scrolls kanus a 150 BC oy. Unya kanus a gani inyong claim Romano Katoliko 33 AD. Nanay Old Testament nga gi translate objection, so, Mr. Moderator. Objection Mr. Moderator. What's the objection? Nag-focus na siya sa Old Testament. Ang topic natin is Old and New Testament. So nag-roll out ka na kanina, Mr. Moderator. Focus tayo sa compilation of the whole Bible. Wala naman tayong objection sa mga sinasabi nila. The Moderator would like to rule that the universal truth carries with the particular truth. The 20 minutes counter ko, counter. Wala pa mahuman. Yes. And before the New Testament, the Old Testament should first be declared, wow. And everything shall be explained. Thank you. Proceed with the 20 minutes discussion. Salamat ng marami. Okay, next. Okay. Klaro kay ni, oy. Klaro kay ni. Timago na ito buong Biblia. Apila ang old. Nga nung old ramang kaog niyo nga giana ni mo. Apila ang old. Sa wala pa si Pope Damasus o Jerome. Unahan na lang na ko siya. Kay wala pa si Pope Damasus o si Jerome. Doon na nai old and new. Apilo na to. Old and New Testament, may compile na daan sa wala pa si Damasus, wala pa si Jerome. Nga, unsay pamatuod? Pamatuod na to. Americana Encyclopedia, unsay giingon. We know at least that before the end of second century, wapas Damasus Jerome na tao, there existed written Latin translations of both Old and New Testament. Ingon sa translation. Pangutana, yun ang ganyang moderator. Unsaon ni mo pag-translate? Kung wakay ni compile, mata-mataon ni mo, mag-translate ko. Why na-compile? Alaon ni mo? Ha? Gigather, gi-compile mo nang naka-translate. Kaya ay gi-compile. Very basic na logic. Ha? Okay. Ano mo? Kuan mag-ana? Reklamo mag-ana? Kunyara, hilap. Kunyara. Ingon na rin. Ingon na rin ang Bible. Okay, sige. Padayon. Oh, gitawag siya og Old Latin Translation nga gitawag og Vetus Latina, the Old Latin. Sa ato pa, kabalo mo, the truth of the matter is, si Jerome nag-translate lang, si Damasus nag-commission ni Jerome nga ipa-translate ang Old Latin. Ang Old Latin, amin ang Old Latin, mao nang na-i-vulgate. Sa ato pa, doon na na-translation nga Old Latin, wala pa si Jerome. Sa ato pa, na-compile na ang Old and New. Okay? So, dili, Romano Katoliko, oy! Oh, Catholic Encyclopedia, page 759. Catholic ni, inyo ni. The Vulgate. Ayun nga niya, oh. Dala, ulit, balik. O, say, oras, Mr. Roderick. Eight. Ayun nga niya, commonly called, ayun niya, oh, St. Jerome, designated the Septuagint version of the Bible, both in its Greek form and in its Latin translation,
that is now commonly called the Old Latin Version. The Old Latin Version, but in the early... Okay, ubos, napadya, daro? Ah, sige. Kana lang, okay. Number three nga argument, unsa to? Number one argument, the Old Testament is already compiled before the Roman Catholic Church. So nga, nung mag-claim man mo kamoy ka-compile sa buong Biblia. Number two nga argument is, nanay old, nanay nyo nga na-compile sa wala pa si Damasus, wapas Jerome. Okay? Number three, sa wala pa si Pope Damasus, doon na po'y New Testament ang mga Kristiyano. Oy, basa tag-Bible. Di, nato'y padapli ng Bible. Bible. Okay. Ingon ang Bible, nasabi ng Biblia sa 15, sa dihang nagsulat sila, the moment that they wrote the epistle, they deliver it to the Christians. Wa nila nagilabay. Sa ato pa, they keep, nanadihaw niya, na ilang gikip, gipreserve ang mga sulat sa mga apostles, the New Testament and the Old Testament. Next. Sige. Unsa pa gingon diha? Which they have read, rejoice for the consolation. Next, unsa pa? Sa Colossians 4, ingon si Paul, basahan ninyo ang epistle from Laodicea, and the Laodicea will also read this epistle. So, naalagigikip na nila, wala ipanglabay. Next, sige. 2 Peter 3:16, ingon si Peter, na naakoy, naay gisulat dito, ng tanan nga epistle ni Paul. So nga nung ingnon man ka nga, nasulat ni tanan ni Epistle ko Paul, kung wala pa sila, gipang labay nila, kay nagkalat kuno, that is wrong, hindi po nagkalat ang Biblia because walang panahon na walang tunay na Kristiyano na iingat sa salita ng Diyos. Okay, next. 2 Thessalonians 2:15, ingon diha, whether by word, na tinuruan kayo, whether by word or by epistle. They taught by word or epistle. So may mga epistle. Next. Yung tradition, very easy yan. Sabi ni Paul, the cloak that I left at Troas with Carpos when thou comest, bring with thee, and the books, ta Biblia. And then the parchments, meaning the moment that they wrote the scriptures, binibigay yan sa mga mananampalataya. They did not scatter it para i-compile nyo, i-gather nyo, it must be scattered. At yan po ang presentation ni Padre Darwin sa kanyang mga sagot, nagkalat daw, hindi ho. Okay, next. Okay. Yan po yung Biblion, the books, and then the parchments, yung mga sinusulantan. Click. Okay, Americana, Canon of the New Testament. Ito po, Padre. Sabi dyan, the first list that tallies exactly with our New Testament is found in the festal Easter Epistle of St. Ignatius. Dated 367, ay siya kalipay kay list man na, list, dili compile, list. But this does not mean that the church, this does not, dito madungan na, masyagit sila, nag-present ko. Before, may we request the audience, suspend the minutes at the time, okay. Atong gihangyo ang publiko, nga ang atong role mao lamang ang pagpaminaw. So dili gyud madungog kun unsa man ang kamatuoran kung kita motuaw. Palihog sa paghilom, proceed. Time. Proceed. Thank you. Sabi po dito ha, by the year 200 wa pa muna tao. The contents of our New Testament were quite generally recognized. Kay naan na lagi na compile. Dili lagi kay wa sila kabalo. Asa may Bible ani? Kani mo rin ni Bible, ilabay na to ni. Kani Bible me, dili oy. Mo bitaw nakalista sila kay nanay na compile. Lahi ang lista, lahi ang compile. Gathered together. Alright? So, wala pa mo 200. Panaan na oh. Unya pa, unsa pa? Next. It is clear that from the end of second century, the main contents of our present New Testament were not questioned. Wa sila nag-question because naa nila ang mga epistle, ang mga Old Testament nga gisulat sa Old Testament, naa nila. Why question, oy? Wa sila niingon nga, kani, murag wa takabag-ut sa Bible ano niya. Inyo harapang presentation, maingon dayon mo. Nga, kamu'y ga-declare nga mauni Bible. Tanawa ko nung reference ninyo. Tagae ko nung reference nga nung kamu man tayo maingon nga. Ang pulong sa Ginoo, ang muingon nga pulong sa Ginoo ang Ginoo. Gihatag sa iyahang mga disipulo o mga writer nga ipasulat, siya may muingon nga ako ng pulong, dili muingon ang konsiho. Oy, mao ni pulong sa Ginoo mo ni dili. Nganong konsiho may mumukanon nga pulong man sa Ginoo, di man pulong ninyo. Okay, next. Unsa pa? That by the
Oh, what na question? Catholic Encyclopedia. No. Encyclopedia Britannica, Encyclopedia Americana International Edition. Unsay gisulat page 284. The authors of the New Testament did not deliberately try to create a Christian Bible. About 280 objection, the church Mr. Editor. Had I canon. Basis of objection? Una sa introduction ko na, we should focus on the central idea compilation, not on the authorship of the Old and New Testament, but the compilation between Old and New Testament. Pinipirmahan mo po yan, buong Biblia po. Sana hindi mo na yan napirmahan. Counter objection? Okay. The main point now is compilation. The affirmative side is requesting to focus on compilation. The negative side is now discussing on authorship. Should you insist on the issue of authorship? Let's have part 3, debate on authorship. And right, for purposes of resolving the issue of compilation, considering that we have limited time, focus on compilation, the issue on translation, next debate. The issue on authorship, next debate. Resolve it in a punto, in one point compilation. Counter, proceed counter with the objection, Mr. Moderator. Wa man kuning ingon nga author na ingon man diha nga did not deliberately nahisgutan lang nga anaay New Testament. The argument, Mr. Moderator, simple. If there was already New Testament before the Roman Catholic Church, that means, therefore, deductive argument. You have the time, proceed. Time on. Okay. All right. So ingon diha, oh, simple, oh, by about 80-200, the church had already a common. Akong ipamatud-ang lang diri ba? Nga wala pa mo, naana lagi, new and old. Nakumpile na! Ano mo, appeal pa mo? Kumingon ka na ako karun nga, nagkumpile sa migamo, adi na kumusupa ko nga, kumpile sa inyo. Pero kumingon ka, buong Biblia, hantod, mingon pa ng mga CFD. Kami ang gahimo sa Biblia, waka kuya pe. Kamu'y gahimo sa Biblia, pulong sa Ginoo. Kana ganing mo ingon nga sila ay gakumpile, gahimo sa Biblia, is either ignorance of the history of the Bible or he is lying. He is lying because that dili na mapamatud-an karon. Next. Next is 1 minute 53 seconds. Teka. Hop. Teka. Okay. Ayaw na. Okay. Kay mao ra magyapon na that is for Damasus unya. Anyway, that is just to confirm sa iyahang gitudlo nga Damasus. I believe Padre Darwin will not deny that kay mao na ipanudlo niya pero naghuwat lang kung po Damasus unya na lang na siya. So that is the three arguments. Kung kamo'y nag-compile sa Old and New Testament or buong Biblia, kamo untay nag-compile sa Old, kamo say nag-compile sa New, mo na'y buong Biblia. Because you cannot say buong Biblia kung New lang. You cannot say Old Testament, buong Biblia, if Old lang. Dapat kamo'y nag-compile ng Old and New. Simple logic. Number two, sa wala pa si Damasus o si Jerome, nanay Old Testament and New Testament. Sa ato pa, tapaw kung guway ka matuuran nga si Damaso nag-compile, si Jerome, ay pastilan, oy. Nangita ko, ana, old reference. Daghan kay kong reference diri. Ipakita na ko tanan, ipaila-ila na ko ninyo si Damaso o si Jerome. You cannot find that they compiled the Bible. Di ka kita, nga naman, kay di man na tinuod. So therefore, salamat kayo sa inyo ha. O sakit-sakit, anong open-minded lang ta. Kay kamatuuran man ato adiri. Okay, salamat kayo niya. Ready na tas pangutana. Okay, Mr. Moderator. Okay, thank you so much sa kawaan ka minuto sa paglumpag, paglintuwad, paglintubaw sa mga argumento nga gipadayag ni Reverend Father Darwin Gitgano. Og karon ang gilintubaw ng mga argumento ni Father Darwin Gitgano, iyaning ipabarog pagbalik, pinaagi sa pagkunis-kunis sa gipabutiyag, gipabuhagay sa negative side. So, rak-rak, sulod sa 45 ka mga pangutana. Questions number 1, 2, 3, 4, proceed. Test. Unya na, Padre, ha? Ako lang ihangyo ba? Kana mangutana ka dayon, dito sa tubag niya, mga oras ng utana, rabaga, unya, musyagit niya. Unya na lang sila syagit kung kuwan. Okay. Thank you so much. Ato nga ngayon, there was already warning number 1. Okay? Hangyoon ato ang publiko para makuha gyud ang kamaturan.
Aga to lang ang yun, hilom lang ta, o niya, paminawa ang tanan nga tubag. Okay? O niya, ratamo siyagit, inig-end na sa maong debate, pwede sad, i-replay man kini, o niya, ramo siyagit sa inyoha, pag-replay na. Not this moment! Proceed with questions! Salamat, Mr. Moderator. Salamat po, Pastor Rian. Unang pangutana, sa tema na to, ngayon mong gipirmahan, nga pamatud-an ng Roman Catholic Church ang nag-compile sa buong Biblia. Ang pinirmahan mo, nag-compile ng buong Biblia o nag-compile ng partial na Biblia? Anong napirmahan mo? Okay, sa tema? Ang napirmahan ko po, buong Biblia. That's why, ang Old at saka New, kayo dapat mag-compile. Kasi po, ang buong Biblia, Old and New, according to the definition, the Bible is the Old and New. Kaya nga, uunahin natin ang Old Testament, Padre, pagkatapos New Testament. Kaya ang aking pinatutunayan, Old and New Testament, na hindi mo matutulan. Next question. Salamat. Sangayon ka ba nga sa Bible scholar na Baptist, sabi niya, ang nag-coin sa term Old Testament? By the way, excuse. Protocol, we request the speaker to please stand. Proceed with question number 2. Protocol on debate. Sorry. Sa kapatid na Arian, sangayon ka ba sa Baptist Bible scholar na si Lee Martin McDonald na ang nag-coin sa term Old Testament si Bishop Melito of Sardes? Ah, yes or no? Yes, sangayon po ako na siya ang nag-coin. Again, ang nag-coin, nagpangalan, hindi po kasali or hindi po katulad sa nag-compile. Ang tema po, compile, hindi po coin. Next question. Sunod na tanong. Protestante ba siya o hindi? Yes or no? Protestante. Okay? Protestante po siya. Kaya nga, sabi ko, yes, walang problema ang coin. The topic is compile. Bakit katatakbo siya? Coin. Mr. Moderator, hindi niya sinagot yung tanong ko. Sabi ko po, yes. Protestante siya? Yes. Si Melitos? Bishop Melitos? Protestante? Ah, hindi mo nalagyan ng ano. Rephrase. Kaya, kapatid, makinig ka. Hindi mo nalagyan ng Bishop Melitos. Akala ko si yung nagsabi, si Baptist pa. Ah, sige. So, ang tanong ko ay si Bishop Melitos. Ayun. No. Okay. Ang nagsabi nito, ang Bible scholar na kasama mo. Okay. Si Bishop Melitos ba, Protestante? Yes or no? Ayan. No, hindi po. Dahil po, hindi rin po siya Romano-Katoliko. Ngayon, eto po. Kahit na Romano-Katoliko pa yan. Ha? Kahit Romano-Katoliko again. Ay, lagi mong saba. Silence. Hindi, lagi mong kapuntos. Ay, yung saba. Warning number 2. Saba kayo. Palihog, it's warning number 2. Yes. Palihog, atong respetuhan ang mga debaters. Baptist, if you want to shout, replace our debater. Come here. And please respect para mahimong hapsay among debate. Proceed, suspend the time. Timekeeper. Sunod na tanong. Hindi pa. Okay, wala pa matubag. Proceed with the answer. Resume. Yes, 28 seconds pa ko. Kahit na ipagpalagay natin nga na Romano-Katolik, again, coin po, nag-coin ng Old Testament, hindi naman nag-compile eh. Basa, nabasa mo ba compile? Diyan wala. Coin the Old Testament, kahit ngalanan mo ba ng Old Unyo, may Bible na na-compile before you. Next question. Sunod na tanong, kapatid. Dahil, ano ba? Protestante ba siya o Roman Catholic? Okay, sabi ko nga, hindi Protestante, no. Hindi rin Roman Catholic. Okay? Pero kahit Roman Catholic nga, out of topic kasi nga siya raw nag-coin. Hindi po siya nag-compile. Remember the topic, compile, hindi coin. Next question. Sunod na tanong, kung gusto mo ng compile, basahin natin. Sinong unang obispo na nag-compile base sa history? Sino? Alam mo? Hindi. Yes or no? Lang ano, pakilinaw. Compile sa Bible. The whole Bible, base sa history. Sinong obispo? Okay. Mr. Moderator, objection. The question is loaded question. It is loaded question because ang pangutana, sino? So I have to answer, kinsa, which is, walang obispo na nag-compile sa Old Testament.
I cannot answer a loaded policy question. You may enjoy the constitutional provision to remain silent. And you may have to rebut it during your rebuttal period. Okay. You may answer, you may not answer if you cannot answer. Yes. And so, proceed with question number 4. Sunod, pangutana, dito sa the testament, sabi dito, Bishop Eusebius of Caesarea, the man who first compiled this list, who is considered early history of Christianity. Bishop Eusebius also provides the next chapter of the history of the Bible. It is the writings of Bishop Eusebius that provide the first complete surviving list of what precisely the Christian Bible should contain. Nabasa ko na nag-compile si Bishop Eusebius base sa history, sang-ayon ka ba nito? Yes or no? Hindi po, dahil malinaw po ang binasa ko eh. Si Bishop Eusebius, wala pa siya, may Old Testament na. Meron na. May Septuagint na, bago pa ni Jesus Christ. So bakit mo ako tatanungin yan? Actually, ang daming preferences ko, wala po dito nagsabi, si Bishop Eusebius nag-compile ng buong Biblia, wala ho. Sabi mo kanina, kapatid, hindi na pa wala. Ako tapos. Okay, hindi pa ako tapos. 1 minute. I have 1 minute. So, ibig sabihin po, kailangan ang tema mo, yung Old and New Testament, dapat kayo nag-compile o si Eusebius. Eh, hindi eh. So, palpak po ang tema. Next question. Sabi mo kanina, walang nag-compile. Pero nabasa ko ngayon, Bishop Eusebius of Caesarea, the man who first compiled this list, who is considerable figure in the early history of the Christianity. Bishop Eusebius also provides the next chapter in the history of the Bible. Sabi mo kanina, walang nag-compile. Pero ngayon, nabasa ko na, na Bishop Eusebius, the first man who compiles the Bible. Sang-ayon ka ba nito? The whole Bible. Okay, hindi ho ako sang-ayon. Okay. Kung sasang-ayonan ko yan, Padre, maniniguro ako na maproblema ka dahil ang turo mo ang nag-compile ng Bible si Damasus, ngayon si Eusebius na. Sino ba talaga? Kaya nga, inoko na lang yan para at least hindi ka masyadong maipit mamaya. Sunod na tanong. Sasagutin natin yan mamaya. Sunod na tanong, ito ba si Bishop Eusebius, Protestante? Yes or no? Ah, hindi, Protestante? Hindi, Protestante. Hindi rin po yan, Romano Katoliko, I believe. Okay? At ang atin po ngayong patutunayan yung pag-compile ng Old and New Testament. Kung paninindigan mo yan si Eusebius, again, mapoproblema ka mamaya. Tatanungin kita sa video mo. Next question. Sunod na tanong, kapatid. Nandito na naman yung aklat ng Bible scholar na The Moody Handbook of Theology, si Dr. Sloan. Paul Inns, Dr. Inns. Sabi niya, meron ng partial compilation sa Old and New Testament. Sabi dito si the New Testament canon when Saint Athanasius wrote in AD 367. Sang-ayon ka ba na si Saint Athanasius ang nag-coin din sa term sa nag-compile sa 27 New Testament? Sa hindi ho. Yes or no? Hindi. Hindi. Dahil si Athanasius po, siya po ang unang, siya po ay may lista. Meron po siyang lista. Pero again, bago po si Athanasius may Old Testament. Pero kung sasabihin mo siya ang nag-compile ng New Testament o kaya ng buong Biblia, wala naman akong nakita eh, na siya ang nag-compile ng Old, siya ang nag-compile ng New. If meron siyang lista, katulad sa ibang mga tao, may mga lista din because Eusebius is later na nung natapos ang New Testament, natapos na po, meron ng Septuagint, meron ng Old Latin Bible, may New Testament, ipinanganak si Athanasius, so he is not the one who compiled. He can do list, pwede siyang magsulat kung anong lista niya, pero may na-compile na. The tema is compiled, not giving list. Sunod na natanong, sangayon ka ba sa inyong Protestant Bible scholar ninyo na si Clement of Rome, meron siyang partial listing of the Bible? Clement of Rome, sa taong first century. Yes or no? Yes, may partial listing. Walang problema. Again, partial pa, listing pa. Walang buong Biblia, walang compile. O paano mong sasabihin sa akin, gagamitin mo sa akin, gayong wala naman yan sa tema, Padre? Next question. So, sangayon ka na isa sa mga nagbigay ng listing, kahit hindi pa kumpleto, si Clement of Rome. Yes or no? Meron ngang kumpa, yes, meron ngang listing. Yes, or yes. No.
Yes, may listing na kulang. Parte, kulang. Listing. Kanina nga, tinanong kita eh. Parehas ba yung listing at saka compile? Sabi niya, no, hindi, parehas. Bakit mo yan i-ano sa akin? That is listing. Can you read the word compile there? Hindi ho. Kaya kailangan mong basahin yan, compiled, the Old and New Testament para mapatayo mo ang tema mo. Next question. Sunod. So ngayon baka na si St. Polycarp, meron din siyang partial listing, yes or no, sa taong 110 AD? Yes, pwede po, may listing. Maraming naglilista, Miletus, Athanasius, meron din pong lista yung mga ibang mga naglista. Hindi nag-compile. Mamaya, gusto kong sabihin mo sa mga tao na ang paglista ay pag-compile. I challenge you, sabihin mo sa kanila, parehas ang lista, parehas ang compile. Sige, so, next question. Kung hindi si Pope, si Bishop Eusebius ang first nag-compile, sino? Sino? Okay, Mr. Moderator, gusto kong linawin niya sino? Old and New Testament? Old lang? Old and New. Okay, good. At least malinaw ba? Old okay. And New. Kapalit. So sino, kung hindi si ano yon, si Eusebius ang nag-compile ng Old and New Testament, sino? Okay. Naon ba ito? Naon ba? Okay. Hindi, oras ko yan eh. Okay, sino? Ang Old Testament, ang Hudyo na eh. Hudyo! Mr. Moderator, Old Bible, Mr. Moderator. Not the Old Testament compilation, but the whole Bible. Dahil nakita ko dito, si Bishop Eusebius ang nag-compile the whole Bible. Ngayon, dahil negatibo ka, kung hindi si Bishop Eusebius, sino po? Okay, ito. Mr. Moderator, ito po yung sagot ko. Mas maganda po na may sagot tayo, no? Na may makikita nyo, mga kababayang Katoliko. Atin pong pasagutin, no? Nakakoy one minute. Pagdali. One minute. I have aklat nyo po. Ito ha, Odium. Ang sabi naka-anota ng award ng Cardinal Sinbok, sino raw ang nag-unang nag-compile? Pasagutin natin aklat nyo. And the apostles and their followers compiled the New Testament. The Old Testament. The Old Testament is the Jews. Okay? Okay, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Okay. Clarify. Silence. Clarify the issue and silence. Okay, proceed with the question. Proceed po. Be responsive, kapatid na Rian. Objection, Mr. Moderator. Ang binabasa niya, New Testament. Dito ang binabasa ko, the first who compiles the Old and New is Bishop Eusebius. Kung hindi si Bishop Eusebius ang nag-compile ng buo, mga first century po ito, sino po? Sino? For the benefit of the public, yes. Ang atong klaruhon mao, gipamatud-an sa affirmative nga si Bishop Eusebius mao'y nag-compile sa Old and New. In other words, ang tibuok balaang kasulatan. Considering nga ang negative side may object man, so ang question, kinsa ba if dili si Bishop Eusebius nga mao'y nag-compile sa Old and New, yes, the entire Bible, who is that person? Not the Old, not the New, but the entire Bible. Yes. Ang aking sagot po kumpleto eh. Ang Old Testament, kinumpile lang mga Hudyo. Ang New Testament, kinumpile ni Paul and the Apostles because the Apostles already have the Old Testament. Silence. Kaya, ang aking sagot, silence. Magkaiba po yung Old, magkaiba po yung New na nag-compile. Mas unang Hudyo sa Old, tapos ngayon, kinumpile ng mga Apostles. Okay. Dahil may document tayo na buong Biblia nag-compile sa first century. So ngayon, dahil negative ka, ipakita mo kung hindi si Eusebius, Bishop of Caesarea, sino po? Ipakita mo yung document mo dahil pakikita ko itong document namin. Yes. Counter objection, Mr. Moderator. May counter ako eh. Ang sagot niya, sino? Sinagot ko po, mga Hudyo at mga Apostles according to this book. Kung ayaw niya yun, nasa kanya, tirahin niya ako sa rebuttal. Nasagot ko yung sino. Objection, Mr. Moderator. Okay. We cannot compel the speaker to answer what he cannot answer. So, just rebut. He challenged na kung doon na may mga puntos,
You can reserve it on rebuttal. Proceed with the question. It is admitted, he cannot replace. Salamat, Mr. Moderator. In the absence. Okay. So, basta document lang ang sa atin. So, ngayon, nandito naman ang document ni Luther's, Martin Luther, Luther's work, Sermons of the Gospel of St. John. Sabi niya dito, yes, we ourselves find it difficult to refute it, especially since we concede, as we must, that so much of what we say, they say is true, that the papacy has God's word, the office of the apostles, that we have received holy scriptures. Sabi niya dito, we have received the holy scriptures. Ang tanong ko, nagsisinungaling ba si Martin Luther nito o nagsasabi ng totoo? Okay, si Martin Luther po ay nagsisinungaling yan. Ah, bakit? Bakit? Ang dami ko. Silence! Silence! Palihog, for the benefit of the audience listening worldwide, gipadayag di Father Martin, Father Darwin Gitgano, nga si Martin Luther ang unang may protest against the Catholic Church, may admitir kabahin sa balaang kasulatan nga mauighipno sa Iglesia Katolika. Ug ang pangutana, nagkumidya ba, nagbinuang ba, nagtugan ba sa tinuod si Martin Luther? Ug ang tubag, wala magtugan sa tinuod. And listen to justification. Have the reasons. So yes. Oh. Kailangan po niyang ano, kailangan po kayo makinig eh. So sabi ko, hindi po siya nagsisinungaling po siya. Ang aking pinakita, ang daming aklat eh. Wala namang Martin Luther o Roman Catholic Church doon. Si Martin Luther lang isa kontra sa libro ko, sa aklat ko. Tapos paniwalaan mo si Martin Luther? Eh bakit kayo magkakontra kung paniwalaan mo siya? Kasi kami, kontra kami ni Martin Luther. Akala ko, kontra kayo. Bakit mo paniniwalaan si Martin Luther? Eh dapat paniwalaan mo lahat ang paniwala ni Martin Luther kung gagamitin mo siya dahil ayaw din namin nagsisinungaling po yan siya. Malinaw po sa presentation ko. Meron ng Old Testament sa wala pang Roman Catholic. Meron ng Old and New Testament sa wala pang Roman Catholic. Ba't nung paniwalaan si Martin Luther? Next question. Sunod na tanong. Si Martin Luther ay hindi ordinaryo. Father of Protestantism. So kung ang ama nagsisinungaling, sang-ayon ka ba sa kasabihan? Like father, like son. Alright. Okay. Yes or no? Sang-ayon po ako na like father, like... Palihog! Again, this is warning, suspend time, palihog. Okay? Please proceed with the answer. Sang-ayon po ako sa prinsipyong like father, like son. Si Martin Luther, anak nyo, galing sa Romano Katoliko. Ito. Si Luther po, hindi po kasamahan ng Baptist. Hindi Lutheran si Mott Luther. Baptist po ang kausap mo, hindi Lutheran. Next question. Dahil si Martin Luther, anak nyo, sinungaling, like father, like son. Hindi naman namin yan father, hindi namin son. So kayo po ang may father niyan. Akala niyo. Okay. Ano ba si Martin Luther? Father of Protestantism or father of Catholicism? Okay. Okay. Time. Tapos na ang...